Panalangin para sa nag-birthday, Tagalog. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Panginoon, marami pong salamat sa pagkakataon na ipinagkaloob niyo po sa amin ngayong araw. Kami po ay magdiwang para sa kaarawan ng aming mahal na kapatid na si Junesia. Marami pong salamat, Panginoon, sa mga biyaya na ipinagkaloob niyo po sa Kanya at sa aming lahat. Salamat din po sa magandang kalusugan na ibinigay niyo po sa Kanya at sa Kanyang pamilya. Bigyan niyo po sana siya ng marami pang mga taon na kasama ang Kanyang mga mahal sa buhay. Bigyan niyo po sana siya ng lakas araw-araw sa lahat ng kanyang mga sakripisyo, mga pagsisikap. Kung darating man ang araw, Panginoon, na ang kanyang pinapasan hindi na niya makakaya at siya ay madadapa, tulungan niyo po siyang makabangon o makaahon para siya ay makatayo muli. Bigyan niyo po siya ng lakas ng loob, at lalo na po, lakas sa kanyang pananampalataya. Samahan niyo po siya, Panginoon, sa lahat ng mga plano niya sa buhay, sa araw-araw na gawain. Tulungan niyo po siya.